Hello mga momshies! Welcome back to my channel at kung bago ka pa lang dito, mag-subscribe ka na. Pakihit ka rin ang notification bell para like ang updated sa mga videos na i-upload natin. So for today's recipe ay magluluto tayo ng mud crab or alimango. So ang gagawin muna natin dito mga momshies ay atin muna itong pasusukahin magdamag. So bali hindi agad natin ito lulutuin kasi ito ay may mga putik or mud pa sa loob ng kanyang katawan na kailangan nating palabasin. So ganito ang itsura niya mga momshies kapag napasuka na itong ating mga alimango. So ayan, makikita nyo yung dumi sa lagayan. Yun yung mga dumi na nakain niya habang siya ay naandoon sa putik. So kailangan nating palabasin yan bago lutuin. Ayan mga momshies, nakikita nyo ba? Napakaraming dumi na lumabas dito sa ating mga alimango. So ayan, kailangan talaga natin na mapalabas muna iyan bago natin lutuin. So ang sunod naman natin gagawin dito mga momshies, ito ay ating huhugasan itong ating mga alimango. Ayan, so mga momshies, kung napapansin nyo, hindi ko pa rin siya inaalis sa tali. I-share ko sa inyo mamaya kung paano natin siya maaalis diyan sa mga tali nang hindi tayo nasasaktan or nasisipit nitong ating mga alimango. So ayan, hugasan lang ng mabuti mga momshies at kung meron kayong panlinis or brush na pwedeng gamitin. So ayan, para mapadali yung paglilinis ng ating alimango. So ayan, nalinisan ko na itong ating mga alimango mga momshies. At ito na nga ang top secret. Para hindi kayo masaktan or masipit ng alimango, ilalagay natin siya sa freezer para mamatay. So kailangan muna natin patayin itong mga alimango mga momshies bago sila lutuin. So bakit ba kailangan munang patayin? Para hindi maghiwa-hiwala yung kanyang mga sipit. So ayan, patay na itong ating mga alimango at makikita ninyo medyo frozen na yung kanyang mga sipit. So ang gagawin natin dito, aalisin na natin ito sa kanyang mga bigkis. Ayan. Ayan, so aalisin na nga natin sa bigkis itong ating mga alimango. So ayan. Ito talaga ay sure na sure mga momshies na talagang patay na yung alimango at hindi kayo masisipit. Kaya ito yung secret na i-share ko sa inyo at ito talaga ay legit. Turo ito ng aking ina para mabilis nyo mapatay yung mga alimango, ilagay nyo sa freezer. So ayan, ilagay natin ito sa isang kaserola at pakukuluan natin ng 15 minutes. Ayan, so after 15 minutes ay eto na yung ating mga alimango. So hindi pa ito gaanong luto mga momshies. Lulutuin pa natin ito. So nag-prepare na ako ng mga sangkap gaya ng bawang, sibuyas, luya, siling berde at saka itong ating asin at paminta para panglasa sa ating lulutuing alimango. So dito sa isang kawali, naglagay ako ng 2 cups of coconut cream or kakang gata or yung unang piga ng gata. Maglalagay din tayo dito ng 1 cup of water. Ayan, sa medyo malakas na apoy ay haluin lamang itong ating gata at kapag ito ay medyo mainit na, pwede na nating ilagay yung ating mga sangkap para lumasa ito sa ating gata. Lagyan na natin ating bawang, luya, sibuyas. Ayan, so haluin lang itong mga momshies para hindi mamuo yung ating gata. At kapag ito ay mainit na, pwede na nating ilagay yung ating asin at saka yung ating paminta. Ayan, so haluin lang na mabuti mga momshies hanggang sa magsama-sama yung ating sangkap para lumasa dito sa ating gata. At naglagay din ako ng half cup ng broth na pinaglagaan natin nung ating alimango kanina. Ayan, so haluin lang na mabuti mga momshies at kapag ito ay kulong-kulo na, pwede na natin ilagay yung ating mga alimango. So ayan, ipatas lang natin ng mabuti dito sa ating kawali. Ipakita ko sa inyo mga momshies kung gaano kataba itong ating nabiling mga alimango. Ayan, nakikita nyo yung madilaw na yan or yung mga orange. Yan po yung tinatawag na aligi. Ibig sabihin mataba ang ating alimango. Ayan, so isa pa para makita ninyo na talagang mataba. Ayan, napakasarap nito mga momshies. Pero syempre ingat-ingat din sa mga may high blood diyan. Huwag po kayo magpapakaigi. Ayan, so baligtarin natin itong ating mga alimango para yung both side niya ay maluto. At pagkatapos, ito ay ating tatakpan at pakukuluan sa loob ng 10 minuto.
Ayan, after 10 minutes, ay atin ang tanggalin ang takip at ating uling baliktarin itong ating mga alimango para pantay ang pagkakaluto ng kanyang mga laman. Ayan, at pagkatapos nating baliktarin, ay hahayaan lamang natin itong mga mamshis na walang takip hanggang sa mabawasan ng kanyang sabaw. Ayan, at kakaunti na nga ang sabaw nitong ating alimango. Pwede na natin ilagay yung ating siling berde or pwede nyo rin naman pong lagyan ng siling labuyo kung gusto ninyo ay mas mahanghang. Ito naman inilagay ko para lamang pampabango. Hindi po talaga ito toong napakahanghang. Ayan, so itong ating alimango ay luto na. Kapag ganito na ang sabaw niya, yung nagbubuo-buo na yung mga gata at kakaunti na talaga ang sabaw, ibig sabihin pwede na natin itong hanguin mga mamshis. Ayan, ang isa pa palang tip mga mamshis na hindi ko nasabi kanina, kailangan meron na kayong sinaing na kanin bago kayo magluto nito. Ayan o, nakikita nyo ba yung sarsa-sarsa pa lang ay talaga namang ulam na mga mamshis. Napakalasa nitong ating alimango. Ayan, so mas nabawasan pa yung sabaw ng ating alimango, kaya patayin na natin yung apoy mga mamshis at ilipat na natin ito sa isang lagayan. Ayan, napakaganda ng pagkakaluto natin dito sa ating alimango mga mamshis, kaya ihanda na ang kanin. At ito na nga ang ating ginataang alimango. So kung nagustuhan mo ang recipe na ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat sa iyong panonood. Kaya naman sa ating mga masugid na manonood at supporter, ito po ang aking munting pasasalamat sa inyo, yung aking pag-shoutout. Kung gusto niyo po ninyong ma-shoutout dito sa ating channel or video, mag-comment lamang po kayo sa comment section at yan po iisa-isahin natin. So maraming pong salamat sa patuloy ninyong pagsuporta dito sa channel ni Mami Rain.